Hello mga karusi, mga karusimoto. Mga karusi moto, nandito tayo sa may Binmali branch, no? Binmali, Pangasinan mga karusi. I-vlog ko lang yung mga karusi, yung available motorcycle dito. At may bago ito mga karusi, yung yung Rusi Sparkle, no? Dito sa may Binmali, Pangasinan branch. Tara mga karusi, silipin natin yung available motorcycle dito at saka yung Rusi Sparkle 1255. Tara mga karusi, samahan nyo ako. Karusi yung available mo kasi dito mga karusi, no? Andun yung mga karusi yung Rusi Sparkle doon sa may dulo. Tara mga karusi, nagbutan natin. Siya mga karusi yung Rusi Sparkle, no? Nakatabi siya ng Rusi TC Macho 125. At siya mga karusi yung tsura niya, yung kulay niya, kulay mint green, no? Yung Rusi Sparkle. Tapos makarosi yung mga tabi niya naman ito, yung mga 175, 125cc nila dito sa mga Rusi Binmali branch. Yung naiba lang makarosi yung Rusi Sparkle nyo andito. Pwede pa rin mga karosi magbayad ng through Gcash. Ayan mga karosi, through Gcash. Makarosi yung Rusi Sparkle Light. Makarosi na. Makarosi. May lagayan dito, no? Maganda yung itsura dito kasi may lagayan na ganito. Tapos dito makarosi. Tapos meron din yung lagayan sa baba. Yung battery niya makarosi. Dito sa may gilid niya walang sabitan. Yan mga po, Rusi Sparkle, Rusi Binmali branch. So yun ang mga karusi dito sa may Rusi Binmali branch mga karusi, no? Rusi available motorcycle at saka Rusi Sparkle. Rusi mga karusi, no? Salamat sa panood. God bless you. More power. Keep safe. Sana sa buti kayo talaga. Bye bye mga karusi mo.